Ay, karama ako dyan. Dito ka sa malab. Kayo mag-unbox. Dito ka ate. Ano ba laman yan? Blender, ha? Steamer. It's you! Say hi to them! Hi! Hi guys! Welcome back to my mommy's channel! For today's video, we're gonna do an unboxing of my baby bee blender! Yay! Maganda packaging. Talagang super cute. Ano laman yan? Siyempre, meron tayong manual. Siyempre, ayan. Ano yan? Tignan muna natin yung pinakalaman pa. Oh my gosh. Wala ba kung masira? Can you pull it? Same time. Nandiyan sa loob. Ayan, ayun no. Lagyan mo yun. Ang English siya. Yun na. Ayan na, ayan na. Lagyan natin dito. Dito, legs wala ba? Yee, macho! Dun, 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 dun. Ano ba sasabi mo, Nicolay? Eh? Ano sasabi mo? O ano? Dun, dun, Ano dun, dun. sasabi niya? Uy, ayan. Yung mga laman niya. Bakit natin ito? Ito. The blender and steamer itself. So, basahin natin. Ay! Sumuka yung bata. Nakita din sa video. Sumuka ka. Okay lang. Happy ka. Dito si Mami sa bata. Miss kita po. Sumuka ka.
Hey guys! Ito na yun. Kita natin ulit ng mas malapitan. Ito siya. Meron siyang may 10 minutes, 15 minutes, 20 minutes, 20 minutes. Ayan, may mga chicken, carrot, apple, yung vegetable, channelin. Dito meron tayong pang blend and pang steam. So, kaya ko ito na binili. Kasi, at least may steamer ka na, may blender ka na rin. Which is really nice. So, bale, ito yung mga nakalagay dito. Tapos, dito mo siya ilalagay. Kung mag-steam ka, yan siya. Tapos, pang blend ka, sa mismong ito na. Tapos, ito, ano ba to? What's this? What's this? Ito. Here's manual. Laway ka na laway. So yun yung ilalagay sa ano. Rotary cover of water tank. So ayan, the appliance has powerful two functional modules, steam and stir. So the appliance is designed for making fresh food to feed the babies. Operate these two functional modules easily according to the function and operation from the user's manual. Tapos meron na din dito ingredients and steaming time, which is very nice. Nakalagay dito pag apple, yun, kung gaano katagal, pag carrot. Yan. Ayos to. I like it. Ano pa ba yung meron dito? Oh, may baby food guidelines na din sila. Kung ano mga pwede mong baby food for different stages. May carrot, may apple, spinach, milk banana. Meron pang garden mashed potatoes. Ayan, ba't iba pa? So, may guide ka na din kung anong pwede mong bigay kay baby. And kung paano ito gamitin. Tapos, meron din dito the role of nutrients, kung ano yung mga pag vitamin A, ano yung effect nun, tapos kung anong food ba yung rich dun sa vitamin A, katulad ng pag vitamin A, carrots, ganyan. Pag vitamin B, yung mga cheese, pero syempre hindi pa pwede yan sa kanyang ganyan. Yan, pag protein, potatoes, and so on. Hey, I'm so happy. Are you happy, anak? So, nandito na rin sa box ngayon 4 easy steps to use. So, number 1, syempre, put food into the cup to steam. Number 2, add water para ma-steam siya. 3, turn knob to the right for steam. Tapos number 4, turn knob to the left for grind. Steam, stir, pulse, disinfect, and clean. So, ito. Meron din siya dito. Yan nga. Sa box din. Nakalagay na din. Happy ka?